Okay, yan. Isang mapagpalang umaga, hapon, tanghali at gabi po sa lahat ng mga kapatid natin dyan ngayon na katutok at nakasubaybay dito po sa ating YouTube channel Katotohan ay Ating Pag-usapan at sa ating din pong Facebook page Cap Talks. Paano nga ba natin madidipensahan ang patungkol po sa sinasabi o akusasyon ng ibang pananampalataya sa atin sa ating panalangin na Santo Rosario? Marami kasi ang gumagamit mga kapatid ng Biblia at particularly ginagamit ang Mateo 6 at ang talata ay 7 para palabasin na mali daw ang ginagawa ng mga Katoliko. Well, tingnan natin mga kapatid, mali nga ba ang ginagawa nating mga Katoliko dahil tayo ay nanalalangin ng paulit-ulit kung tayo ay nagsanto Rosario. Yan. Sa gabing ito mga kapatid, tatalakayin natin ang libro ni, ni Brother Dwayne M. Cartujano, no na, na kanya pong naisulat at may pamagat po na ating sagutin sa Tagalog. Muli ito po yun, no? ito po yun mga kapatid. So maliit na libro pero ang content nito ay napakalaki ang halaga po mga kapatid dahil napakabisa upang ang ating pananampalataya ay madepensahan natin at mapatatag pa natin mismo sa araw-araw nating uh, pagsasabuhay nito. No? Sa araw-araw nating nakikita at uh, nakikipaghalubilo po tayo mga kapatid sa mga kaibayo natin sa pananampalataya. Alright, so ito po mga kapatid. Puntahan natin ngayon ng ating uh, PowerPoint presentation po dito po sa ating uh, nakalap no ang ginawa ko po ay pinikturan ko lang no? at inilagay sa PowerPoint presentation para naman ma share ko po sa inyo mga kapatid ang akin po pong uh, i-discuss sa channel na ito dahil nakaraan no biglaan lang yon dahil wala tayong time uh, na makapag uh, picture pa o screenshot pa dahil yon kakagaling natin sa mission tapos sabak agad, may, may topic tayo agad. Ngayon po mga kapatid, ito. May mga usual at common question na, na sa atin po ay naririnig palagi. Sinasabi, bakit kayong mga katoliko, paulit-ulit kayong nanalangin? Di ba nilalabag nyo ang nasasabi o nasusulat sa Biblia? Mateo 6.7 Madalas ginagamit ng mga protestante ang uh, Mateo 6.7 sa tuwing inaatake ang paulit-ulit na panalangin nating mga katoliko. Dahil ito po ang nasusulat, basahin po natin. At sa panalangin ninyo ay huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit na gaya ng ginagawa ng mga hintil sapagat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay didinggin sila. Ito po mga kapatid, no? Ito yung yung allegation po ng ating kaibayo sa pananampalataya na mali daw ang ating pananalangin. O. Oh. Paulit-ulit mali, tapos magdedepensa tayo. O si yung Panginoong Kristo, 'di ba? Paulit-ulit din siyang nanalangin. Sasabihin naman, oh, granting na okay yung paulit-ulit. Eh bakit, no? Bakit sinasabi dito yung yung uh, maraming kasasalita, no? 'Yun ang ang uh, konteksto para sa kanila. Kapag tayo ay nanalangin ng paulit-ulit at maraming salita, oh, maraming salita ibig sabihin yon eh pwedeng iba-iba pero paulit-ulit pa rin, no? Mali nga ba ang sinasabi o ang paulit-ulit nating pananalangin? Dahil sa salitang paulit-ulit, ito yung madalas na ginagamit na ng uh, kaibayan natin sa pananampalataya, yung King James version mismo na Biblia. O oh, di kaya yung isang uh, Tagalog version na ang dating Biblia. Kasi nababasa na letra po letra ang salitang repetition o paulit-ulit. Yan. Dahil sa, ito nga, marami kasi yung Bible versions. So, nalilito na yung mga, yung mga gumagamit o yung mga naniniwala sa Biblia. Ano nga ba talaga ang totoo? At paboritong-paborito ng mga protestante na gamitin na Biblia o version ng Biblia, King James Version Bible. O di kaya itong nga ang dating Biblia na dahil nababasa nila yung salita mismo repetition sa English o paulit-ulit naman sa Tagalog mga kapatid. Pero sa ibang bersyon na Tagalog ng Biblia ay hindi natin mababasa ang salitang paulit-ulit. So ano ba yung mababasa natin sa ibang bersyon ng Biblia? Ayon po dito no, sa libro mismo na uh, atin pong uh, napicturan, ito po ang uh, sinasabi dito mga kapatid. Ito ah. Kapag kayo'y nananalangin, huwag ninyong daanin sa maraming salita. See? Huwag ninyong daanin sa maraming salitang walang kabuluhan na tulad ng ginagawa ng mga hintil sapagat akala nila ay pakikinggan sila dahil sa dami ng kanilang sinasabi. So ito po mga kapatid, eh, klarong-klaro, hindi lahat ng bersyon ng Biblia ay aayon lamang sa kanilang ginagamit. Meron pala ditong particular na sinasabi doon yun, yung maraming salita na walang kabuluhan. So, ibig sabihin, useless po mga kapatid, no? wala nga kabuluhan. E ba, paano natin i-compare ang prayer ng rosary sa prayer na walang kabuluhan? So, ma credible ba? Credit, makikredit ba natin? tama ba na paniwalaan natin na ang panalangin ng Santo Rosario ay walang kabuluhan? Pa? Grabe ang lakas ng tama ng mga taong naniniwala na totoo 'yun. Totoo tama talaga pwedeng masabi natin na walang kabuluhan ang Rosario dahil paulit-ulit. Si really? Una, ang panalangin Our Father o Ama namin. Useless ba? Itinuro ng Panginoon 'yan. E bakit kayo hindi nyo ginagawa? No? Bakit hindi kayo nananalangin ng Our Father o Ama namin? Pangalawa, yung Hail Mary, salutation ng Anghel, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Wala ba yung kabuluhan? So, ibig sabihin, ang unang-unang gumawa ng walang kabuluhan ay yung Anghel mismo ng Diyos, no? na si uh, Saint Gabriel. Pero hindi po ngayon mga kapatid, sa kanila lang po yun sa kanilang understanding lang po 'yun. Sa kanilang lanap, uh, pag, uh, pag, sa kanilang akala lang po 'yun mga kapatid. 'Yan. Pero ang totoo, hindi naman. Ah, tingnan natin ha. Okay. Ang salita ng dito naman, sa iba pang translation, sa iba pang salin dito naman po sa ang salita ng Diyos, no? Iba naman po mga kapatid, ang nakasulat sa particular na talata sa Biblia, kung babasahin po natin sa ang salita ng Diyos, eh, eh, hindi po magkapariha sa nakasulat sa King James Version. So, yan ay eh, nakikita natin na klaro yan na hindi lahat ay magkapariha sila no, ng pangkahulugan. Ito po, basahin po natin mga kapatid sa Biblia natin dito. Okay. Ano ba ang uh, ang tugon o sinasabi dito mga kapatid? Let's see and uh, ito po. Ayon po dito sa ang salita ng Diyos. At kapag nananalangin kayo, huwag kayong gumamit ng maraming salita na walang kabuluhan tulad ng ginagawa ng mga taong hindi kumikilala sa Diyos. Yan ha. May mga points tayo mga kapatid. Ang pinagbabawal sa Mateo 6.7. Ito ang salita ng Diyos. Salin ito ng protestante, hindi salin ng katoliko. Sinasabi dyan, ang, ang, sinasabi, huwag kayong gumamit ng maraming salita, maraming salita yan, ha, na walang, wala namang kabuluhan, useless na word, na napakarami yung, yung lumalabas sa iyong bibig, pero useless naman, tulad ng ginagawa ng mga taong hindi kumikilala sa Diyos. Eto, foul na dito yung mga nag sa atin na ang rosaryo daw ay, ay uh, walang kabuluhan dahil paulit-ulit. Eh, papaano yan? Ang sinasabi diyan sa talata pala yung mga taong hindi kumikilala sa Diyos. Sa umpisa pa lamang mga kapatid sa ating pagro-rosaryo, dito pa lang, oh. Dito pa lamang po ang ating uh, binabanggit ay Diyos na, no? I believe in God. I believe in God. I believe in God. Kumikilala sa Diyos ang nag, nag rosaryo mga kapatid. Ang uh, against dito sa Mateo sa versikulo 7, ang hindi po mga kapatid ang hindi kumikilala sa Diyos. Katoliko po kumikilala yan sa Diyos. Dahil sa una pa lamang na paghawak, sa crucifix pa lang, I believe in God, the Father Almighty, Creator of Heaven and Earth. So naniniwala sa Diyos yan. Nagkinikilala talaga ang Diyos yan. Dahil yung mga hindi kumikilala sa Diyos, akala nila ay sasagutin sila ng Diyos kung mahaba ang kanilang panalangin. So beware mga kapatid. Dahil yan baka baka meron tayong mga ganyan no sa mga kaibayan natin sa pananampalataya baka meron dito nakikinig ngayon at baka yung panalangin mo ay mahaba eh kailangan mo i-assist yan baka yung kahabaan yan ay mahuhulog yan sa wala pa lang kabuluhan no dahil yung mga salita baka useless naman yan so hindi yan hindi yan tumutukoy pala sa pagrurosaryo ng ng uh, Katoliko ang sinasabi sa Mateo sa is ang talata ay 7. O ano pa? Sa magandang balita Biblia naman kaya. So, magandang balita Biblia mga kapatid. This is not only translated by the Catholic kundi combination ito mga kapatid na ng mga protestante at katoliko. Ano naman kaya ang uh, ating mamabasa dito sa magandang balita Biblia. Okay, ito po mga kapatid, ang atin namang mababasa. Sa panalangin ninyo'y huwag kayong gagamit ng maraming salitang walang kabuluhan. Kaya nang ginagawa ng mga hintil, ang akala nila ay papakinggan sila ng Diyos dahil sa haba ng kanilang sinasabi. Same pa rin mga kapatid, no? Yung paggamit ng maraming salita na walang kabuluhan gaya ng mga hintil. Ito yung ini-emphasize talaga sa talatang ito. Kaya ito yung napakaklaro po mga kapatid, no? Usisain natin o di kaya mag-research tayo, no? Mag-research tayo ng tama sa ating pinaniniwalaan o pinanampalatayanan. So hindi po na basta-basta na lang tayo tatanggap, ng tatanggap, ng tatanggap, at hindi natin ito, no? Hindi natin ito pinag-aaralan ng mabuti. Kaya, yon, parati, pag ganito yung topic na involved sa interpretation ng ibang sekta, naalala ko tuloy yung isang born again, na sabi niya, I am 10 years in born again. Noon, ko ako tanong ko sa kanya, noong katoliko ka ba? Honest to goodness, pinag-aralan mo ba ang pananampalatayang katoliko from start to end? Hindi ako sinagot. Sa umpisa, hindi ko siya tinagilan hanggang sinagot niya ako na hindi. So that's why, I am not uh, wondering why hindi na ako nagtaka kung bakit na nalipat siya sa ibang sekta. Dahil ang totoo niyan, no, ang pananalangin natin sa simbahan natin ay ito yung panalangin talaga na kinalulugdan ng Diyos natin. Kung natin yung mga yung mga allegations sa atin, bawal daw, mali daw ang manalangin ng paulit-ulit dahil nasulat sa Mateo 6:7, eh hindi naman pala ito tumutukoy sa rosaryo ng Katoliko. Dahil kailangan muna na i-validate yung buo mismo na bersikulo o di kaya buong konteksto na ginamit. Paano natin eh? ay validate mga kapatid. Yun binasa natin na ang walang kabuluhang paulit-ulit na ang nananalangin pala ay hindi kumikilala sa Diyos. Okay? Dagdag pa dito po mga kapatid sa libro mismo na atin pong uh, uh, binabasa at atin pong reference ngayon dito sa ating sagutin ni Brother Dwayne. Ito po mga kapatid ah sa, tatlo, sa tatlong Tagalog na bersyon ng Biblia, ang nasusulat ay maraming salita. Bakit ganyan ang nakasulat sa tatlong bersyon? Kasi ang nasa Griego ay Batologeo. Yan o, no? Batologeo. Ang kahulugan ng Batologeo sa Concise English, Greek English Dictionary of the New Testament in Berkeley, ni, ano, ni Berkeley mismo, M. Newman, sa pahina 32 ay bubble. Use many words or bubbling mga kapatid. Yung bang ganun, ganun yung bubbling. Ganun yung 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 pananalangin na walang kabuluhan, bubbling. Yung bang bulol ka no, na nagsasalita ka. Bubbling po 'yun. 'Yun po yung sabi mismo diyan ng ating Panginoong Kristo sa 6-7. Pero hindi ko po sinasabi na yung mga bulol na nananalangin, yon ang against. Ang sabi ko po, yung katulad ng bulol na manalangin. Ganon tapos, mahaba, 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 kahit pa ulit-ulit, ulit-ulit nila, mahaba, then useless po. Dahil, yung, yung uh, basihan po natin ay, hindi po sila believer of God. Hindi po sila naniniwala sa Diyos. Yun po ang malaking kaibahan ng uh, pananalangin nating katoliko sa pananalangin po na gustong gawing konteksto ng kaibayo natin sa pananampalataya. So yan po, no? dapat, dapat aware po tayo sa mga ganitong mga bagay dahil uh, alam naman natin no? na ma marami talaga sa mga kaibayo natin sa pananampalataya ang pinipilit, no? pinipilit pa tayo na maniwala sa kanila na tama ang kanilang itinuturo bagkus mali naman ang pagkakaunawa. No? Ito ito ay katotohanan po mga kapatid. Pero kahit gamitin pa natin ang salit ang salit na gusto na maprotestanteng umatake sa Iglesia Katolika ay hindi pa rin sa Iglesia Katolika ang kina kalaban ng nasabing talata. Tama 'yun, sinabi ko nga kanina. Kahit na tanggapin mo natin yung kanila mismong ginagamit na salin, well, no, hindi pa rin to pupunta, hindi pa rin to tatama sa atin. It's like a boomerang, babalik ang argumento sa kanila. Dahil mali po, mali yung teaching eh. Mali, mali yung turo po mga kapatid. Ayon naman sa mga scholar ng ating simbahan, ang panalangin ng mga pagano, kasi pagano yung emphasize Gentiles is pagano, hintil is pagano. Ang kinukundina ng Panginoong Hesus, eto ha, ah, basahin natin, ipakita ko sa inyo mga kapatid no, sa book ni uh, Brother Dwayne, ito po mga kapatid, sa page uh, 105 ng uh, Uh, Baker at Academic Second in Series of 2017. Ito po. He condemns the bubbling, yan, bubbling prayer of the pagans who thinks that they will be heard because of their many words. He is not criticizing persistence in prayer. See, uh, Matthew 6, 7 verses 7 to 11. Okay. Ating kaya itong uh, bisitahin yung uh, Mateo 7 7 hanggang 11. Uh, ano kaya yung uh, sinasabi ito? Ito po mga kapatid, no? In connection with that. So ito po dapat i-connect natin sa kung ano talaga yung yung uh, yung pagkahulugan talaga nito. Kaya nga ang interpretation ng Bible nating mga Katoliko is not an exegesis approach, rather it is exegesis. Exegesis they will quote verse and then interpret in their own opinion. While sa atin po hindi po ganon. Kundi meron po tayong mga support na mga Bible scholar. Tingnan po natin ano nga ba kaya ang uh, atin pong mababasa dito sa uh, sa Mateo 7 7 hanggang sa 11 mga kapatid. Humingi kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makakatagpo kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan sapagkat ang bawat umihingi ay tatanggap, ang bawat umahanap ay makakatagpo at ang bawat kumakatok ay pagbubuksan. Ibigyan ba ninyo ng bato ang inyong anak kapag siya humihingi ng tinapay? Ibigyan ba ninyo siya ng ahas kapag siya humihingi ng isda? Kung kayong masasama ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit? bibigyan niya ng mabuting bagay ang sinumang humihingi sa kanya Take note mga kapatid ah. take note po When we pray the rosary we ask our God no we ask our God may mga petition po tayo sa kanya may mga ini may mga prayer intention po tayo at siya po ang sumasagot niyan So remember sa rosaryo po natin, yung pambungad pa lang ay I believe in God, the Father Almighty. How could you say na ang ating panalangin sa Santo Rosario ay tumutukoy ito sa sa paglabag sa Mateo sa 7 Dahil ang uh, sinasabi pala doon ay yun ay mga hindi kumikilala sa Diyos. So napakalayo po mga kapatid ang ila, ang kanila pong uh, pangkahulugan with regard po dito sa atin pong ginagamit, no? Yes, dapat talaga na Okay, dapat po talaga mga kapatid na tayo ay magpatuloy na pag-aralan natin upang hindi tayo mauto nila. Okay, ano pang dagdag dito? Meron bang mga protestanting uh, sumasang ayon sa pangunawa nating mga scholar sa nasabing talata? Ito na yung, yung realidad dito mga kapatid ha. bato bato sa langit, tamaan, ay kumuha lamang ng helmet para hindi masakit. Okay? <laughs> Bakit po? Karamihan ng mga against sa turo ng simbahan, especially sa gumagamit ng Mateo sa i 7 ay mga pastor protestante ng uh, dito po sa Pilipinas and pastor protestante na hindi po sang-ayon sa mga Bible scholar they are just quoting the verse and interpret it in their own opinion okay so ito po bato bato sa langit ang tamaan ay kumuha lang mo ng helmet para hindi masakit okay meron nga bang mga protestanteng sumasang-ayon sa pangunawa nating mga scholar sa sinasabing talata let us see kung meron so ito ang uh, isa sa scholar o pastor at uh, presidente ng uh, South Southern Baptist Theological Theological Seminary na si John A. Brodos sa kanyang aklat na Commentary on Matthew. Ano kaya ang nilalaman nito, mga kapatid? Pasahin natin, dito po yan. This will represent the practice common in the public worship of some of the hidden as when the priest of baal continued from morning until noon to cry oh baal hear us i so ibig sabihin sumusuporta siya sa interpretation ng simbahan ang protestant bible scholar itong bible scholar kilala at may alam talaga yun ay patungkol sa hindi po kumikilala sa Diyos, no? The priest of Baal, hindi naman kumikilala yan sa Diyos, eh. Idols yan, yung kanilang sinasamba, no? Na nakabase pa sa 1 Kings uh, 18.26. Uh, And the multitude in the dearest of Ephesus for two hours shouted, Great is Diana, ayan, idols din yan si Diana, of the Ephesians. Eto pa, dagdag mga kapatid. In Acts 1934, commentary on Matthew John A. Uh, classic nineteen Classic 1990 nasa yung uh, kanya pong reference na ginamit dito ni Brother Dwayne ay uh, yung PDF file po ng commentary on Matthew John A. Brutus. So, yan ay uh, protestanting uh, scholar na yan. Ha? No? Hindi, hindi agree sa kanila na yung interpretation dyan ay Uh, against the Catholic Church or repetitive prayer rosary of the Catholic Church no grabe so makikita mo talaga yung malaking pagkakaiba mga kapatid makikita natin yung malaking pagkakaiba sa tunay na nakakaalam o tunay na scholar na nakakaalam sa mga peke yan malaking malaki po mga kapatid yung pagkakaiba dyan. so dapat ay uh, Talagang uh, palaliman pa natin yung ating mga kaalaman no? tungkol po sa ating pananampalataya. Ito, ito pa. Maging ang isang kilalang Protestanteng scholar na si Craig Evans ay ganito ang sinabi niya sa kanyang aklat sa pahina 143 ng New Cambridge Bible Commentary. So kung may mga Protestante naman dito ngayon nanonood, so pwede yung bukla din. pwede yung uh, buksan yung New Cambridge Bible commentary in page 143, ito ay yung nakasulat. We may have here an illusion to the story of the prophets of Baal crying out all day to their God, who never responded. Evidently, they thought that He eventually would heed their prayer if they made enough noise and repeated themselves often. So yun, may maingay lang tapos inuulit pa pero hindi sinusuportahan pa rin ang sinasabi ng mga ng mga pastor dito sa Pilipinas na protestante, hindi, hindi pa rin sinusuportahan na ang binagbabawal ay ang pagro ng mga katoliko bago patungkol pa rin ito sa just Diyos si Baal. No? Ito pa mga kapatid ha. Ah. Called on the name Baal from morning until noon and no answer. And they rive on, but there was no voice. Yan. Matthew New Cambridge Bible Commentary, Craig Evans, uh, Cambridge University Press, 2012, page 143. Mga kapatid, maliban po kay, uh, kay Evans, ay ganito pang pa sinabi ni Craig Kainer, isa ring uh, protestanting scholar sa kanyang aklat but Jesus not only warns against the hypocrites, no, prayers that invite human rather than divine attention. He criticizes pagan prayers, pagan prayers. Panalangin ng pagano po mga kapatid, no? Not Catholicism prayers. Hindi po na panalangin ng katoliko na pagro-rosaryo. But it is the pagan prayers designed to manipulate their deities. Ang oh, grabe. The Gospel of Matthew, a socio-rhetorical commentary, Craig S. Kenner and uh, Erdmans, 2009, page 212. Oh, yan. So, yan po mga kapatid. So, klarong-klaro yan. No? Oh. Mga Bible scholar na hindi pa suportado ang uh, claim ng mga ibang sekta ng pananampalataya ng mga pastor po dito sa Pilipinas na ko naman nakakaawa. No? Kaya nga, kailangan tayong mga katoliko, maging, maging wais po tayo mga kapatid. Alaman naman natin na meron tayong uh, three kinds of Catholic. No? Meron tayong tinatawag na nominal Catholic, cafeteria Catholic, at ang isa pa, practice Catholic. I encouraging you all mga kapatid to be a practice Catholic. Kasi sinabing practice Catholic, hindi lang siya may alam, kundi ginagawa niya pa ang pagiging katoliko niya. Kasi nakasulat naman sa 1285 ng Catechism of the Catholic Church that we defend our faith by word and deed. So yan yung dapat natin gawin po mga kapatid. No? Huwag tayong matakot, huwag tayong mabahala. Importante, ang malaga po ay um, madepensahan po natin ang ating pananampalatayang katoliko. So, wag po tayong uh, dito, wag tayong mabahala na or mag-worried mag kasi yung karamihan sa atin are over worried dahil baka ganito, dahil baka ganon. Pero sige lang po, no? Sige lang. Pag-aralan natin ang pag ng pag-aralan uh, ng mabuti ang ating uh, pananampalataya. Okay? No? Hindi ba naka, napakalayo ng pag-unawa ni John Brodos, Craig Kenners, at uh, Craig Evans kaysa pangunawa ng ibang mga protestante tungkol sa Mateo 6.7? Okay. Pag-isipin niyo po mga kapatid. Uh, kasi yung mga kapatid natin sa kaibay sa pananampalataya kukuha ng Biblia. Basa. Para lang makonvince ang katoliko, oh, kayo mga katoliko mali ang ginagawa nyo. Para makonvince ang katoliko sasabihin mali ang ginagawa ng katoliko. Ito naman yung mga katoliko na ayaw, ayaw maka, makakinig o um, ayaw maparinggan o um, marinig yung sinasabing mali ang ginagawa nyo. May mga ano kasi, feeling perfect naman mga katoliko. Ay, ah, ayaw ko nang mali ang ginagawa. Tapos lilipat na sa born again, lilipat na sa baptist. Ay, oh, mali yung mga katoliko. Pero hindi naman pinag-aralan pala mga kapatid. Naniwala lang siya sa maling akala. Kaya nga, meron kasabihan, maraming namamatay sa maling akala. Kaya mga kapatid, no, magsuri-suri tayo. Suri talaga ng totoo. Uh, kate. Sa kanilang mga aklat ay nabanggit nila ang ginawang panalangin ng mga taong sumasamba kay Baal noong unang panahon. ah uh, ganito kasi yan mga kapatid. Para kasi sa ibang mga protestante na umaatake sa Iglesia Katolika dahil sa narinig nila na paulit-ulit ang ginagawang panalangin ng mga katoliko mabilis silang nagbigay ng conclusion na nilalabag nito ang nakasulat sa Mateo 6.7. See? Tama di ba mga kapatid? Na, eh, ito eh. Pabasa ko ng, ano, ah, ng Biblia. Hmm. Mali pala yung katulik ko. Dahil sinabi dito, yung panalangin paulit-ulit, no? Huwag kayong, huwag kayong manalangin ng paulit-ulit. No? conclusion, then teaching na agad. Ituturo na agad sa mga tao. Ang lahat ba ng paulit-ulit na panalangin ay kinokondina ng Panginoong Yesus at matatawag natin na bubble? Kasi bubble or bubbling ang, uh, ang nakasulat o nakalagay talaga sa Mateo 7. Sa Griego po mga kapatid, Batulod Jeyo, yan, Batolojeo na kalagay? Yun ba ay tumutukoy no? sa panalangin ng mga katoliko na paulit-ulit? Naku naman talaga. So, pag, pag ganyan, eh dapat suriin natin ito. Ang tatlong protestanteng scholar na sina Spiros, uh, Sud Haites, Matthew Henry, at saka si D.E. Carson, ay uh, parehong nagsasabi na hindi lahat ng paulit-ulit na panalangin ay masama at kinokondina ng Panginoong Hesus. Yan, protestanting scholar na yan. Ha? Nagsasabi pa na hindi lahat ng, uh, ng paulit-ulit ay kinokondina ng Panginoong Hesus. Minsan kasi nakarinig ako ng ganito. Sigyan mo po kami ng aming pong, uh, pangangailangan. Opo, yes po, at palaguin mo po ang aming pong pagkakatan. Opo, yes po. Kailang, makailang opo, yes po. Ulit-ulit naman yun ah. Eh bakit pagkatoliko, mali, sila okay lang. Naku naman. Yung mga common sense ba no? Minsan, nawawala yung common sense ng ating mga kapatid. Iwan ko lang saan napupunta yung, yung common sense. <laughs> yan. Alright. So, ito po mga kapatid ah. So, Yan. Tatlong scholar na yan, no? si Spiros, Matthew Henry, at si D.E. Carson. Ano ang kanilang sinasabi patungkol po dito? Basahin po natin mga kapatid sa libro mismo ni Brother Dwayne na ating sagutin, Not all repetitions is babble. While in the spiritual agony in the garden of Gethsemane, Jesus himself prayed the third time saying the same words. O, oh, ito, agree ito ha. Ito yung defense natin mga katoliko ha. Na ang ating Panginoon sa Mateo 26.44 ay nanalangin mismo ng paulit-ulit. Paulit-ulit yun ng kanyang, kanyang, kanyang uh, panalangin. Ito ha. At according sa kanila, hindi naman yun masama ang panalangin ng ating Panginoong Isokristo na inuulit-ulit niya pa. Iniwan niyang muli ang tatlong alagad at siya'y nanalangin at iyon din ang kanyang sinabi. So, si same word. Ibig sabihin mga kapatid, paulit-ulit ang panalangin ng ating Panginoong Heso Kristo at hindi naman po ito masama. Ayon mismo sa protestanting scholar na si D.E. Carson, Matthew Henry at Spiros Sudhage So, hindi yun naman po pala masama. Ano ang masama? Yung mapanghusga sa kapwa. Judgmental ka lang. Yun. Judgmental ka lang, kaya yun lang yung masama. Okay? Bubbling uh, tautology, it is not only repetition in prayer, that is here condemned, but babbling Christ himself prayed saying the same words. Okay? Out of more than ordinary, fervor, and seal Yan ay mababasa natin mga kapatid sa Luke chapter 22 verse 44. Yan ang uh, sinabi sa Sondervan New Testament uh, NIV Matthew Henry Commentary Matthew Henry Sondervan uh, Super Saver Edition Page 2 uh, In the year 1999, na kinuha na referensya po ni Brother Dwayne. Okay, ito pa. Jesus is not condemning prayer any more than He is con condemning alms giving or fasting, nor is He forbid forbidding all long prayers or all repetitions. He Himself prayed at length. Ito. Yung, yung argumento po natin, no, na sinasabi ng ng ating kaibayo sa pananampalataya, mali yung panalangin paulit-ulit. E tapos tumagal pa. ang Panginoong Iso Kristo, no? gaano ba siya katagal na nanalangin? Kung tayo po mga kapatid, we pray the rosary in just an hour or maybe not, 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 not less than one hour. O sabihin na natin na 30 minutes, 40 minutes, tatapos na natin yung ating pagro-rosaryo. Pero, ito po mga kapatid, ang Panginoong Isokristo kakaiba kung siya po ay nananalangin. Paano po siya nananalangin? Ito po. Pasahin natin, Lucas 6.12. Nang panahong iyon, umakyat si Jesus sa isang bundok at magdamag siyang na nalangin sa Diyos. Ha? Huh? nang panahong iyon umakyat siya sa bundok kung sa, sa ibang uh, salin ito ay nag uh, nagdadapit hapon nagtatakip silim na so imagine that how many hours let us say 12 hours Oo, oh. oh, hindi kaya uh, bawasan natin let us say 10 hours eh, 'yung rosaryo wala nga isang oras tapos na paano eh, paanong nilalabag pa Oo, oh. kita mo lang mga kapatid so dapat sa pagbabasa talaga, no, kailangan talaga merong guide, no. Patuloy kong naalala talaga yung, yung sinasabi sa akin ng kaibigan naming pare. Sabi niya, alam nyo, in my observation, nakita ko na merong dalawang destination ang taong nagbabasa ng Biblia without the guidance of the Holy Spirit. Una, nababaliw siya. Pangalawa, nagpapastor siya. O so, kailangan, 'no, kailangan sa pagbabasa ng Biblia talaga we need the guidance of the Holy Spirit. Because if not, naku po mga kapatid, lagot tayo niyan. So talagang maiiba talaga ang ating uh, paniniwala diyan. So dapat 'wag nating i-interpretahin, unawain ang binabasa natin sa ating sarili lamang. Maganap tayo ng mga Bible scholar, komentaris, na aayon po talaga sa tamang pagkakaunawa nito. Mga Bible scholar na ang nagsasabi doon na hindi po masama ang paulit-ulit na panalangin. Ito pa, ito pa sabi kasi mali daw ang paulit-ulit. Eh bakit dito sa Biblia mismo ay hindi naman pala mali ang paulit-ulit, no? Tingnan natin ang uh, sinasabi mismo. Kahit na sa Old Testament ah, may mababasa tayo po mga kapatid na paulit-ulit, ulit-ulit na panalangin. paano natin nasasabi na paulit-ulit 'tong panalangin? Basahin kaya natin ito ang sa mga awit o di kaya Salmo 130 uh, 136. Ito po mga kapatid talata 1 hanggang 3. Ito naman ang ating mababasa. Purihin si Yahweh sa kanyang kabutihan. Pag-ibig niya'y tunay, laging tapat kailanman. Pinakadakhilang Diyos ng mga Diyos ay pasalamatan. Pag-ibig niya'y tunay, tapat, laging tapat kailanman. Panginoong ng mga Panginoon ay ating pasalamatan. Pag-ibig niya tunay. Laging tapat kailanman. Kailang beses ba nabanggit dito ang laging tapat kailanman? Yan. Simula sa verse 1, verse 2, verse 3, paulit-ulit na binabanggit. Pero mga kapatid, hindi naman pala ito mali. Yung ginawang panalangin, paulit-ulit, paulit-ulit. At saka yung pag-ibig niya tunay, Nakailang beses din ito ito mababasa sa uh, ating ginagamit na aawit uh, 13613 ito ah pag-ibig niya'y tunay pag-ibig niya'y tunay pag-ibig niya'y tunay so pag-ibig niya'y tunay laging tapat kailan man paulit-ulit paulit-ulit at paulit-ulit po na gina Gamit. At yung panalangin po ng Panginoong Kristo no, kanina, na binasa po natin, paulit-ulit din yun, no? Kasi gumamit siya ng pareho pa rin salita. Paulit-ulit pa rin yun. Eto pa. Eto pa yung uh, sa New Testament naman tayo, mga kapatid, sa panalangin paulit-ulit natin dito sa pahayag 4, ang talata ay uh, 8. Paano nga ba manalangin ng paulit-ulit? Yan. Eto babasa po natin mga kapatid. Ang bawat isa may tig-aanim na pakpak at punong-puno ng mga mata sa harap at likod. Walang tigil ang kanilang pag-awit araw at gabi. Walang tigil ang kanilang pag-awit araw at gabi. Banal, banal, banal. Ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang Diyos ng nakaraan, ng kasalukuyan at siyang darating. Araw at gabi, ito ang pinapanalangin, ito ang inaawit. Banal, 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 ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Paulit-ulit yan, araw at gabi. So, unstoppable. Grabe no? Walang tigil. Hindi, yan ay nakikita natin na kung ibabalidit natin yung sinasabi nila mali ang paulit-ulit, e eh, ibig sabihin mali ito? Nagiging kontradiksyon lang po ito mga kapatid ang nakasulat sa Biblia kung ang gumagamit mismo ng Biblia ay may kontra sa kanya. yan So nagiging kontradiksyon lang yan kapag kontra sa kanya. Pero kapag tama ang pagkakagamit nito, hindi mo makikitaan ang kontra diction sa Biblia. Bagkos ang clear, ang klaro pa ng sinasabi sa Biblia ang makikita ng lahat. Yan po mga kapatid ha. Pero claro po yan, kailangan hindi po tayo mauuto. No? Dahil ang totoong kinakalaban ng Panginoong Hesus ay ang panalangin na hindi nagmumula sa puso. That's the reality, mga kapatid. Ang panalangin hindi nagmumula sa puso talaga ang kinukontra o kinukundi ng ating Panginoon. Paano ko naman nasasabi yan, mga kapatid? Ito ha? Ah, sabi ng ating Panginoon sa Mateo 15:8. Nasa Mateo pa rin kasi yan eh. O oh, ito yung sinasabi ng ating Panginoon. Ang paggalang sa akin ng bayang ito, ay pakunwari lamang sapagkat sa bibig at hindi sa puso ito bumubukal. Dapat mula sa puso. Kahit man ano ang klasing panalangin meron tayo, pag hindi po galing sa puso, delikado po yan. So, posibleng we are just a lip serving. No? lumalabas lang sa ating bibig, hindi naman nanggagaling sa ating puso. Bakit po mga kapatid? Dahil ang katotohanan po, ang realidad po ay ganito. Kahit anuman ang gawin natin, ang Diyos ay hindi naman talaga titingin sa kung ano ang outward appearance natin. Dahil ang tinitingnan ng Diyos sa atin mga kapatid dito mismo. That's why kailangan nagmumula sa puso dahil ito po. Pakinggan natin ang unang Samuel, this is a ace, 7. Ngunit sinabi sa kanya ni Yahweh, huwag mong tingnan ang kanyang taas at kakisigan sapagat hindi siya ang pinili ko. Si Yahweh ay hindi tumitingin ng katulad ng pagtingin ng tao. Judgmental kasi yung mga tao eh, no? Realidad, judgmental ang mga tao. Ano nga ba ang pagtingin ng Diyos? Ano nga ba ang pagtingin ng tao? Ito muna sa tao tayo. Panlabas na anyo ang tinitingnan ng tao. Ngunit sa puso, tumitingin si Yahweh. Puso po mga kapatid, ang tinitingnan ng Diyos sa atin. That's why when we pray, kailangan nang gagaling po yan sa ating puso. Huwag po tayong maging lip-serving lang po mga kapatid. Pagkos kung tayo po ay nananalangin, kung tayo po ay nagro-rosaryo, dapat galing sa puso. Huwag po tayong mag na para bang para bang merong racing na nangyayari. No? Nag-Hilmeri ka pa lang dito. Padanggit na ay dito na, sumagot na ng Holy Mary, Mother of God, o, tapos ikaw naman, sasagot ulit. So, hindi po ganoon. Take time, give time in praying with our heart. At hindi po, again, kinukundina, hindi po kinukundina ng uh, Panginoong Isus ang panalangin paulit so, ulit pagkos ang panalangin, hindi nanggagaling sa puso. Sa Diyos po ang uh, lahat ng papuri at kadakilaan. Muli ito po ang inyong abang lingkod, Brother Romel A. Palmanang, Katotohanan at usapan